the trail. Sige. Ada. Okay lang mo? Hasta bata, tara ba? Ading mas tao. Subungan. Ate sige, una-una ko ninyo, paliyon ko. Bukari, liyon ta, Bukari. Sige, alo ka mo. Puro nagbangi ka mo? Sige. Halos mga 5 kilometro na po o mahigit yung hindi pa naayos na daan mula Igbaras na area patungo ng boundary ng San Remedios sa Aning Alat po. Gagyan ako. Mas mahirap po ito kapag umulan dahil malubak-lubak at saka putik. Malalim na po yung ruts dito. Dito kasi yung dinadaanan ng mga motor dito. Kaya mahirap.
Ayan. Em lagaw? Ah. Pag-Rinsan Falls itong mga kaibigan natin, no? Baka galing Igbaras o di kaya Tubungan. Yan po. Gritsan ka mo? Yan, pag-Gritsan Falls sila. Area po yan ng Igbaras, Iloilo.
ito hindi talaga naayos yung daan dito, makitid yung daan dito. Yan o, masikip po, hindi magkasya yung dalawang motor na magkasalubong dito. May nakita na naman tayo na mga nagmumotor na naman. Merong mga angkas na naman sila, lumalakbay dito sa daan mula San Remigio patungo ng Tubungan. Yan. Masyadong masikip po. Yan. So ingat-ingat lang po mga kaibigan. Mga mababa kasi yung mga motor nila, mahirap kapag malalim yung rats. Agi ko ha. Thank you. Ito pa yung isa oh. Yan oh. Scooter, mababa talaga. Buti na lang simentado na dito.
Nandito po tayo ngayon sa may Bucari, Leon, sa kanilang pine forest po. Kaya maraming pine trees dito sa kanilang lugar dito sa Bucari. Dito po yan sa may Leon, Iloilo. Maganda dito, malamig yung simoy ng hangin dito. At yan po, merong mga cottages sila dyan, oh. Yan. Nakapaligid po dito yung mga cottages nila. Grabe ang ginaw dito mga kaibigan. Dito sa pine forest ng Bucari, Leon, Iloilo. Ang ganda po dito. Merong canteen sila dito. Ayan, oh. Wow, ganda ng mga bulak nila dito. Anthurium siguro ito. Yan. Sarap pakinggan yung mga huni ng mga ibon dito. Oh. Mataas-taas po ito mga kaibigan, yung ahuni natin dito. Ayan, oh. Oh. Ha! Inihingal na tayo. Oh, merong wildflower, oh. Yan, yung pula. Masarap yung ambience dito. Nakaka-relax. Nakakakuha ng pagod eh. Oh. Marinig natin yung mga huni ng ibon dito. Oh. Anong klaseng ibon ba yan? Hindi natin alam.
Pero maganda. Masarap sa tainga. And lifts her leafy arms to pray. Yan, magandang thought po yan. Oh, mataas pa po. Oh. Taas. Sige, try natin akyatin. Oh. Dito tayo sa kabila, bandang kanan pataas. Ayan. Tingnan natin kung ano ang dulo nito. Baka dyan lang oh. Oh, meron pa. Tingnan natin. Meron pa pala. O, pagdating dito meron pa oh. Ayan. Oh. Oh. Yan yung sa kabilang bundok. Kumakabog yung dibdib ko sa kakakyat dito. Nakakapawis pero ano, parang malamig yung pawis kasi malamig yung panahon. Pero kung umaaraw siguro at matindi yung init, sobrang init talaga kapag umakyat ka dito. Parang ito na yung pinakadulo dito sa taas. Oh, ito na nga oh. Ayan, ganda. Salamat nga pala sa nag-subscribe at nag-like sa ating channel. Antikan nyo ako. Kahit medyo kaunti lang yung post natin minsan. Kasi medyo mabisi at saka mahina yung signal ng internet natin. Yan yung mga nag-visit dito. Yan. Out sa Barangay Tarog, Alimudjan. Oh, Alimudjan pala sila. Mga kaibigan natin dyan sa Alimudjan. Shout out sa inyo lahat. Oo. Juday, pa-shout out kay Ma'am Juday at saka sa kaibigan niya. Hazel. Si Hazel. Oo. Ilan po kayo? Tatlo kami. Tatlo sila. Pumunta dito sa sa Pine Forest ng Bukhari. Oh. Ganda. Ganda. Guys, stand up. Yan yung mga bumibisita dito. Saya itu ka mo nana. Oh.
tayo sa twist-twist na daan. First time po tayo makadaan dito sa daang galing Kamandag Leon to Alimedya. Ganitong biyahe natin sigurado sabihin tayo maka-uwi bahay. Yan nga pon. Pwede ka mangkot. Di nang dalan ditso pa Banwa Kaliyon. Ang dya, ano ang rutsa na ka dya? Ate gali ikaw. Dati salamat ha. Okay. Antike pa. Sige salamat ha. Oo, ito daw yung daan. Napawaw sila, sabi natin sa Antike pa po tayo uuwi. Akala nila taga dito lang tayo. Oo, so parang rough road pala dito yung daan dito. Simentado. Ayan nga pon. Hapon. So, sundan na lang natin yung nauna na nakamotor. Ito medyo shortcut pero rough road naman. So mas mabuti na lang dito kasi malayo pa yung uuwian natin.